Hey, what's up mga ka-adventure? Mayroon na naman tayong bagong na-discovering kainan at lumihan dito sa may lungsod ng San Carlos City, Pangasinan. Kaya tara at ako inyong samahan at ating niyang pupuntahan. Sina mga ka-adventure, hanap nyo ba ilumihan na pinipilahan at dinarayo ng karamihan? Meron nga tayong na-discover dito sa may Barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan. Malapit lamang to sa may Petron, Gasoline Station at Golden Castle Resort. What's up mga ka-adventure, dito tayo ngayon sa may lungsod ng San Carlos City, Pangasinan at mayroon na tayong dadayuing lumihan dito sa Tingy's Lumis, Batangas. Kaya tara, G, punta na nga natin kung quality yung kanilang pagkain dito. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pakipost na lang yung video para makita nyo. Ayun o. Dito matatagpuan ng lumi, masarap. Quality? The best. Quality po ba, ma'am? Binabalik-balikan po na. Eh, sana all. Galing pang Cagayan mga yan. Binabalik-balikan po ba, ma'am? 2 times na po namin po, sir. Bang 3 times na. Ay. Sinang mga ka-adventure, nag-order na nga tayo ng kanilang pinagmamalaking lumi dito. Meron kasi tayong mga followers na nag-suggest at nag-request na itry ko daw pumunta rito. Dahil napakasarap daw yung kanilang mga luto rito, lalong-lalo na yung kanilang lumi. At nagtimpla na nga tayo ng ating sausawan habang niluluto at piniprepared ang ating order. For as low as 60 pesos mga ka-adventure, makakatikim at makakabili ka na nito. Open nga sila dito Monday to Saturday at sarado naman sila ng Sunday. Sinang mga ka-adventure, andito na ang ating in-order. Tignan nyo naman, kita nyo naman, quality. Sir, kumusta yung lumi nila dito, sir? Masarap, sir. Ay, quality ba? Quality. Babalik-balikan? Oo naman. Ay, tagay na kayo, sir. Ay, Barangay Tintong. Ay, Kintong. Thank you. Ma'am, kumusta po yung pansit at lumi nila dito? Sobrang sami, sir. Pawil-pawilan daray yun. Dako lang gusto mo yan, lana mo lang. Take out na pa, dining take out yun. Sana all papawil-pawilan. Kaya di, kumusta yung ano nila dito, mga pagkain? Masarap. Quality ba? Quality. Oy, thank you. Sinang mga ka-adventure, nandito tayo ngayon sa may Tingy's Lumi, Batangas, dito sa may Barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan. At ating ang titikman yung kanilang pinagmamalaking mga lumi dito, Lumi, Batangas. Tignan nyo naman mga ka-adventure, mukhang quality. At lalo nga itong sumasarap mga ka-adventure pag nilalagay mo ng kanilang sauce. Kaya tara mga ka-adventure, tikman na natin. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Grabe, napakasarap naman talaga mga ka-adventure. Mainit-init pa. Napapanahon, tamang-tama ngayong malamig na panahon. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan dito sa may lungsod ng San Carlos City, Pangasinan, harap na rin kayo dito sa may Barangay Tandok at hanapin lamang ang Tingy's Lumis, Batangas. Ayan, shoutout sa mga employee ng Great Stars Laboratory sa may Banawang Kalasyaw. Madam, kumusta po yung pagkain nila dito? Masarap. Ay, quality ba? Okay, pinapawisan si sir. Kaya naman yayain mo na ang inyong mga friends and family at harap na rin kayo rito sa Tingy's Lumi, Batangas.